Amen. May po umaga po study the Word of God at buksan po natin sa aklat po ng mga awit sa Psalms chapter 68 verse 19. Psalm 68 verse 19. Praise God. Sabi po dito, verse 19 hanggang 20 po, Blessed be the Lord who daily loads us with benefits, the God of our salvation. Verse 20, Our God is the God of salvation, and to God the Lord belong escapes from death. Sa ibang salin po, sabi po, Psalm 68 verse 19, Thanks be to the Lord who daily carries our burdens for us. God is our salvation. Sa verse 20, sabi po, Our God is the God of victories. Sabi nga po natin, Our God is a God of victories. So, ngayong pong umaga, we will give our worries to God and He will give us back the victory. Amen? So, yan po yung title ng ating message. Give God your worries or your anxieties and God will give back your victories. So, bibigay po natin sa Kanya ating pong mga kabigatan, ating pong mga problema, at ang ibabalik sa atin ng Panginoon ay katagumpayan. So, napakagandang isipin po, napakabuti ng Diyos. At yun po yung kalagayan na meron tayo na kakaiba sa kung anong kalagayan na meron tayo dati. Na dati po, para po tayo magkaroon ng mga pagpapala, we have to struggle, we have to fight every day of our lives. Nandun po na kailangan maghihirap ka, gumawa ka ng mga bagay na magiging daan para matanggap mo yung mga pagpapala. Pero ngayon po, bibigay mo lang sa Kanya ang lahat ng iyong kaabalahan, ng iyong kabagabagan, ng lahat ng iyong problema, ng lahat ng iyong kabigatan, at ang kapalit po nun ay pagtatagumpay. So saan pa po tayo? No? That is enough. Enough word from the Lord na binibigyan tayo ngayong umaga ng kasiguruhan na sa anumang laban na meron tayo, nandun po na lagi ang katumbas po niyan ay pagmamagi. So, kadalasan po, so often we rob God of thanks and glory because we refuse Him the right and delight of carrying our burdens. Minsan nananakaw po natin yung kagalakan ng Diyos at yung maging kalwalakian ng pasasalamat sa Kanya sapagkat ayaw po natin ibigay yung ating pong mga daladala sa Kanya bawat araw ng ating pong buhay. And God gives us the offer, dito po sa talatang binasa natin, God gives us the offer to carry our burdens daily. Sabi po, thanks be to the Lord who daily carries our burdens. So ngayong umaga, gusto ko lang pong malaman ng bawat isa atin. Maaaring may mga dinadala tayong problema, may mga dinadala tayong mga kabigatan. O kung ngayon man, wala kang dinadala, praise God, hallelujah. Pero ito po'y paalala na kung tayo man po ay may dinadala mga problema, hindi po tayo actually ang dinadala eh. Akala natin minsan nandun po yung pride natin na lahat naman ng yan, napagtagumpayan ko, nalagpasan ko dahil sa kalakasan ko, dahil sa talino ko. Sabi ko, doon sa ating pong binasa, thanks be to the Lord who daily carries our burdens. Actually, He does not only carries our burdens, but He carries us. Kasama yung mga burdens na meron tayo po ay binubuhat ng Diyos. No, kaya di ba yung lalaki po doon sa footprints in the sand, sabi niya, isang set na lang ng footprints yung kanyang nakita. Eh, yung pala yun sa Panginoon at siya ay karga-karga ng Diyos. And when God is lifting us, nandun po na masisiguro po natin that no harm can befall us at mararanasan po natin yung kaayusan ng buhay. Maaari may mga problema at pagsubok, pero nandun po yung kalagayan na hindi tayo pababayaan ng Panginoon at nandun po lagi na tayo po yung makakaranas ng salvation na tinatawag deliverance.
Amen? Hallelujah. So God gives us the offer to carry our burdens daily. He will carry each and every burden of each and every single day if we will but give them to Him with thanksgiving. Kaya po mahalaga yung ino-offer natin sa Kanya yung ating pong alalahanin araw-araw. Kaya pag-isip pa lamang sa umaga, napakasarap pong isipin na mayroong Diyos na naghihintay sa iyo, na naghihintay na buksan mo yung mga labi, sabihin mo sa Kanya, Lord, I don't know what the day brings me today. Hindi ko alam kung ano yung dala-dala ng araw na ito, pero alam ko po na sa bawat araw, ikaw ang kumakarga sa akin, ikaw ang nag-iingat sa akin, and you will daily load me with benefits na alam ko po na sapat po yun. Kapag ikaw ay nagbigay ng biyaya, sapat para sa akin, at hindi lang sapat, kundi nag-uumabaw pa para maging daan ako ng pagpapala sa iba. So, nandun po na gusto ng Panginoon, ibigay natin sa Kanya. Ang puso po natin ay nagpapasalamat. As we give our burdens to the Lord, let us give Him thanks. Lord, salamat po sapagkat alam ko po na lahat ng alalahanin ito ay mawawala, matutunaw sa presensya mo. At sa kapangyarihan na meron ka, Panginoon, alam ko po na you will see me through. With all the circumstances na nangyayari, ngayon po ang mundo po na kinalalagyan po natin ay napaka-stressful, ano? Na marami pong dumarating na mga pagsubok sa atin, sa ating bayan, and bukod pa doon yung mga personal nating kalagayan. At kapag nagkasabay-sabay at medyo ikaw ay you are not living under the grace of God, you will strive, you will struggle sa kung anong meron ka. Isang araw mapapagod ka na lang because minsan kahit mo leader, may mga dinadaanan po mga problema, may mga dinadaanan po mga puso. Pero sometimes you need just to sit back, relax, and then rest in the presence of the Lord and leave everything into His hand. Lord, ayoko na ma-stress. And when ganun po yung ating pong attitude lagi, alam niyo po na, bakit po nasasabi? Kasi yun ang karanasan eh. Alam mo po karanasan ng bawat isa. May mga panahon gusto mong bigyan ng solusyon ng problema, gumawa ka ng mga bagay para po maging maayos ang lahat-lahat, iniisip mo kung paano ka makakasurvive sa kailangan mo. Pero when the time na kung saan medyo kakalma ka, upo ka sa isang tabi at nandun po na ibubukas mo ang puso mo sa Panginoon, sabi mo, Lord, ayoko na mag-isip. Kasi yung lahat naman ang iniisip ko, may hangganan lang, ayoko nang mag-exert ng so much effort na para maayos ang lahat. Lord, have your way. Take full control. And that is yung bang key na kung saan kapag tayo po ay narinig ng Panginoon yung sinabi mo na, Lord, ayoko nang dalahin, ikaw na lang, have your way. Ay yun po yung keyword, yung iniintay ng Panginoon. Kasi sasabihin lang natin, have your way. Pag sinabing have your way, this is not your way. Hindi na yung paraan mo ang mangyayari, hindi na yung gusto mo. Ibig sabihin, pumapayag ka na sa kung ano yung magiging kalooban niya ang maganap sa buhay mo. And by the moment that the way of God, yung kung magaganap sa buhay mo, yung siya yung magigiya sa'yo, siya yung mamumuna sa'yo, for sure, it will lead us to victory. Amen? It will always lead us to victory. Kapag ganun po yung ating attitude sa buhay mo. So, let us offer our every single day burden to the Lord with thanksgiving. And every day we all face situations and people that causes us anxiety. No, worries, yung mga pangyayari kung saan nandun po na tayo po'y nabibigatan. We all face things that seems to be too much for us to handle. May mga bagay po na dumarating sa atin para bang hindi mo na kaya, para bang hindi sasapat yung lakas mo, hindi sasapat yung tingin mo, pati yung pananampalataya mo nga, hindi sumasapat para po mapagwagihan yung mga bagay na yun. The actual truth is that we are burdened by anticipations of the future. Kaya na worry. Yung worry is for the future. Kasi bakit ka nag-worry? Kasi maaaring may mangyari, kaya ka nag-aalala. Ang lagi natin iniisip ay yung kung kinabukasan. Actually, we don't have any problems. Sabi mo nga sa katabi mo, you don't have any problems. You have only distractions. Amen? Wala naman tayong problema. May problema ba kayo? Amen. Di ba? Wala naman tayong problema. Ako wala akong problema.
But there are distractions in life. Amen? Dinidistract tayo para nakaaway, para tumingin tayo doon po sa mga problema kinakaharap natin at hindi tayo ialis natin ang ating pagtitiwala sa napakalaki at dakila at makapangyarihan Diyos sa buhay po natin. So, tayo po ba ay microscope or telescope? Ano po ba yung telescope? Diba yung telescope, yung kung pag tinignan mo yung lumalapit, yung microscope po, yung maliit, lumalaki. So ano po kayo doon? Ano po tayo? No? Minsan gano'n po titignan natin yung maliliit na bagay, maliliit na pangyayari sa buhay. Ngayon, I have learned my lesson na sinasabi na, hindi ko na sinasabing may problema ako. I have only distractions in life. Na dinidistract ako ng kaaway. Inaalis niya yung aking paningin sa aking Diyos para hindi ako magtiwala, para maghina ako. At siyempre, pag naghina ka na, natutuwa ang kaaway. So, nadidistract tayo sa maraming bagay na meron tayo na dumating po sa buhay po natin. So, we can only deal with today. Yung worry po, it is always future, but we can only deal with today. Wala pong grace para po sa problema mo sa kinabukasan. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng grasya para sa problema mo sa kinabukasan. Sasabihin, parang mali. God will not give you grace to handle yung future problems. Hindi po, kasi hindi na po aabot doon. Because grace is now. Amen. Lagi po ang grasya ng Panginoon ay sumasagana, hindi po bukas kundi sa bawat araw ng ating pong mga buhay. So grace is now. Kasi yung pong, we never have grace to handle the future. We can only deal with today. What are we supposed to do with anxiety, scares, and worries that burns us down in the present is to cast all our burdens upon Him. No, cast all our burdens upon Him. Pagkatiwala natin sa Kanya lahat. And sa Matthew chapter 6, tignan nga po natin doon, Matthew chapter 6 verse 25. Sabi ko po sa inyo, mga familiar verses at familiar po ng mga talata po ang ating marinig. Ito po ay pagpapaalala sa bawat isa po sa atin. Matthew 6:25, sabi po, therefore I say to you, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink, nor about your body, what you will put on. Is that life more than food, and the body more than clothing? So, sabi po doon, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink, nor about your body, what you will put on. Is that life more than food, and the body more than clothing? Doon po actually sa King James Version, tingnan po natin, King James Version. Therefore I say unto you, take no thought for your life, what you shall eat or what you shall drink, nor yet for your body, what you shall put on. Is not the life more than meat, and the body than raiment? Sabi po, take no thought. It means, stop being anxious. Huwag tayong maging mapag-alala, huwag tayong mag-worry. No, sabi po, in the Greek word, it comes from the word mirizo, or to divide. So to divide, yung ibig sabihin po ng anxious. Worry distracts our heart from the meaning of life. Nadidivide niya yung ating puso, nadidivide niya yung ating kaisipan sa maraming bagay. Kaya kapag tayo po nakapokus doon, hindi naman po pwedeng nakatingin ka sa problema at the same time, yung di ba, nag-aalala ka tapos nananampalataya ka. So nakatingin ka doon sa pagbawagi, pero nakatingin ka din sa pagkatalo. Ibig sabihin, nagdidibay po yung ating puso. Worry distracts our heart from the true meaning of life. Our life is bigger than what you are worrying at all times. Mas malaki po at mas grandioso, mas maano po yung buhay na meron tayo kaysa sa pananamit lang at sa katawan lang natin. O sabi po, kaya wag po nating isipin, your life is bigger than what you are worrying about all the time. Your life is bigger than food and drink, and your body is greater than clothes. So God created our life and body and thought through everything would entail.
nilikha tayo ng Panginoon, hindi po para mag-isip lamang ng mga bagay na magbibigay sa atin ng kabagabagan, magbibigay sa atin ng takot, magbibigay sa atin ng mga bagay na kung saan magiging daan para po hindi tayo magtagumpay. Hindi po yung kalooban ng Panginoon. No, lagi pong victory ang gusto ibigay sa atin ng Panginoon. And worry will rob us of drawing on the source of fulfillment, His light and power. So, pag tayo po ay nag-worry, sabi po, ninanakaw po nito yung pagkakataon na tayo po ay kumuha ng pagpapala o ng kasapatan ng buhay ng kapangyarihan mula sa Diyos. And sa Matthew chapter 6 verse 34, tingnan din po natin sa King James Version. Matthew 6:34. Take therefore no thought for the morrow shall take thought for the days of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof. So we cannot experience God's grace to worry. Nakarinig na ba kayo na nagturo si Bishop? God will give us the grace to worry. Pag meron kayo narinig doon, hindi po totoo yun. Na binibigyan tayo ng Lord ng grasya para mag-alala. Binibigyan tayo ng grasya para magtagumpay. Para labanan ang lahat ng problema ng buhay. Amen? Binibigyan tayo ng grasya para magpatuloy po tayo. At bigyan tayo ng kakayanan para mapaglingkuran po siya. So yung divine enablement, yung mga bagay na hindi mo nagagawa, because of the anointing of God, because of the grace of God, nagagawa po natin, nakapaglilingkod po tayo. But God will not give us the grace to worry. No, hindi po tayo bibigyan ng Panginoon yan. So, grace is always experienced in the now, and God gives grace for the moment and not for the future. So ngayong umaga, God will give us and we will receive the exceeding grace of God. Amen? Ngayon po, hindi po kayo umasa bukas. Iba po yung bukas, iba din yung grace bukas. There is a fresh grace every day. Amen? Lagi po merong fresh grace ng Diyos. Kung paano araw-araw, He daily loaded us with benefits, yung grace ng Panginoon pang araw-araw. Kaya wag mo munang alalahanin yung bukas. Kasi yung ngayon pa lang, ginagrasyahan ka na ng Panginoon. At bukas po, gagrasyahan ka ulit ng Diyos. Amen? Hindi po maaaring maubos yung kanyang pong grasya sa atin. Amen? And exceeding grace actually, exceeding. No, sobra-sobra, nag-uumapaw, hindi masukat, hindi mo ma-describe yung grasya ng Panginoon. And that is, actually, yan po yung team namin sa Rizal na yung taon na po. The exceeding grace of God in us. Yung sobra-sobrang biyaya ng Diyos na hindi mo na makontain minsan at nandun po na nagiging daan na lang upang maging pagpapala ka sa iba. So, exceeding grace of the Lord. But grace is for today, for this moment, and worry deals with the future. Worry will drain us and God will not give us grace to endure it. Alam niyo po yung grace, yung pag-aalala, matutuyo po tayo. Huwag mo tingnan yung katabi mo, hindi mo siya nag-aalala. Kaya hindi mo siya naman. Hindi, yung pakiramdam niyo po, diba? Ako po yung 2 araw na minsan, katulad po nun, nag-LBM lang po ako eh. Tapos parang iba pakiramdam. Sabihin na natin, pastor ka, pero tao lang po eh. No, tao pa rin. Hindi naman yan sasabihin na yung talagang aanin ka ng pag-aalala, pero may daan. Tapos pagdaan yan, parang yung saglit na pagdaan ng nag-aalala ka, iba na po yung pakiramdam. Parang nangihina po ako, yung physically. Spiritually, hindi naman po. Emotionally, hindi naman po. Pero physically, nararamdaman ko, parang nade-break ka, sabi mo. Parang ganun, parang ang bigat ng katawan mo na hindi mo malaman na kung ano yung nasa loob mo. Pero, hallelujah, God is good, God is our healer. Nandun ko na, kapag sinimulan mo lang i-focus sa paningin mo not on your circumstances, nandun ko na tinitingin ka sa Diyos, nandun ko nararanasan mo yung malayang pagdaloy ng grasya ng Panginoon. At nandun ko na mararanasan mo na iba talaga kapag ikaw ay namumuhay sa grasya ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon.
Hallelujah. So God will just give us, ipagpe-pray mo ba na, Lord, bigyan mo naman ako ng grace para ma-endure ang lahat ng paghihirap na ito. Ay, hindi ka bibigyan ng Lord. Actually, in the first place, ayaw niya na dumadaan ka sa suffering, ayaw niya dumadaan ka sa mga paghihirap. Siguro, for a time, for a moment, dadaan po tayo, pero yung ipag-pray mo na, Lord, lagi ko po sana mapagtagumpay itong problema na hindi na maalis-alis sa buhay ko. Bigyan mo ko ng grasya. Hindi po kalooban ng Panginoon yun. Sabi po, yung grace po ng Panginoon, it is fresh every day. Bibigyan niya tayo, bibigyan niya tayo. Kahit hindi po tayo humihingi, susupply niya yung ating pangangailangan at maranasan po natin ito pala. Amen? And worry robs us of three things in our heart. Kapag may pag-aalala, nandun po na nanakawan po nito yung tatlong bagay sa atin. Yung God's love, God's power, and God's wisdom. So, kapag ninakaw niya yung pag-ibig, parang bang nanakaw niya yung pag-ibig ng Diyos sa puso mo, ibig sabihin, although hindi ko po sinasabi na naaalis pala sa atin, tayo po minsan ang hindi po nakakapag-focus. Sabi po, worry says, God has a care about you. So, pag sinabi, pag naisip mo na yung, dahil sa pag-aalala mo, nasabihin mo, hindi siguro, hindi ako mahal ng Panginoon, siguro hindi niya, he doesn't care for me. So, yung worry, it robbing us of God's love sa buhay mo natin. And even yung kung God's power. So, pag nasa kalagayan ka na ang akala mo, you are powerless to do anything in your life. Samantalang, sabi po, you can do all things through Christ Jesus who strengthens us. Kapag naisip mo at nag-linger at masyado mo nang meditate na wala kang kakayanan para magtagumpay sa buhay na meron ka, kahit na alam mo kasama mo ang Panginoon. So, worry robbing us of God's power. So, nawawalan tayo ng kapangyarihan, kaya hindi ka na makapag-focus, hindi ka na makalaban. So, nangihina po tayo. And, worry robs us of God's wisdom. Kapag naisip mo natin na, hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko sa buhay ko. Lahat na ginawa ko, tama po yung minsan ginagawa na natin lahat. Pero, we have the mind of Christ, we have the wisdom of the Lord, na the moment we just sit back and give all our burdens unto the Lord, siya po yung mangungusap sa atin, siya po yung magre-reveal sa atin ng mga bagay na kung ano yung dapat natin gawin sa sitwasyon na meron po tayo. So God is giving us wisdom. So yung worry, inaagaw po niya yung pag-ibig ng Diyos, inaagaw po niya yung power ng Diyos, yung wisdom ng Lord na ibinigay na po sa atin. So natatakpan po yung kapag tayo ay nag-aalala. So, refuse to be agitated in your heart and cast all our burdens unto the Lord. Amen? Let us cast all our cares upon Him, for He cares for us. So, doon po sa ating pong talatang binasa sa Psalm 68, verse 19, thanks be to the Lord who daily carries our burden for us. God is our salvation. Our God is the God of victories. Doon po sinasabi sa verse 20. So, in Psalms 55, verse 22, Psalms 55 verse 22. Cast your burden on the Lord, and He shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Sabi ko, cast your burdens on the Lord, and He shall sustain you, and He shall never permit the righteous to be moved. Lahat po ng mga righteous, magsabi ng Amen. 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 We are the righteousness of God. Amen. Not because of our own doing, not because of our own works of performance, but it is a gift from God. It is a gift of righteousness na tinanggap natin ng Panginoon Kristo. So, tinanggap natin yung righteousness niya. So, we are righteous. So, anumang problema na dumating sa atin, anumang mga pagsubok na meron po tayo, ang sinasabi po dyan, cast your burden on the Lord. Yun lang po yung gagawin natin. No, hindi tayo gagawa. Hindi po tayo, yes, on your own, sabi nga po, gagawin mo yung tama. Siyempre, ano lang po yun eh, common sense. Kung ano yung alam mong pwedeng gawin at that time, gawin mo. Pero sa panahon na talagang, yung lahat ng ginagawa mo ay wala nang nangyayari, at tila ba parang walang solusyon sa iyong pinagdadaanan. Sabi po, let us cast all our burdens on the Lord, and He shall sustain you.
So brothers and sisters, this morning, we will sustain you. Anumang batas, anumang malabanan na meron tayo ngayon, He will sustain us. Amen? Because, sabi po, He shall never permit the righteous to be moved. So if you are righteous, you are immovable. Amen? Kapag tayo po ay matuwid sa harapan ng Panginoon, dahil kay Kristo, sabi po, the devil cannot move us. Sabi po, He shall never permit the righteous to be moved. Kaya kahit na wala kang ginagawa, if you are in Christ and Christ is in you, you are the righteousness of God, He shall never permit the righteous to be moved. Hallelujah! Masarap panghawakan mula sa Panginoon. Noong na hindi tayo matitinag sa anumang kalagayan na meron tayo, anumang pagsubok na dumarating, He shall never permit. Siguro, doon sa unang bugso ng pagsubok, maaaring yung manid, yung bang, di ba, parang gano'n naman po, di ba, yung mga kawayan, di ba, humahapay sila eh. Kapag dumating mo yung malakas na hangin, pero pagkatapos mo ng malakas na hangin, ano po nangyayari? Bumabalik po. So yung bounce back. At ganyan po tayo, no? Na tayo po, sa maraming pagsubok na pinagdaanan na po natin, God will never permit the righteous to be moved. Hindi tayo matitingnan. Gagalaw lang, may shaking lang, and those shakings at yung pagyanig minsan sa buhay po natin, okay lang po yun eh. Minsan yung pagyanig, di ba, pampagising yun? Pag yung natutulog, kailangan lang magising eh. Minsan yung mga problema, pagsubok na dumarating sa atin, it doesn't come for us na sabihin na inaalaw ng Lord para saktan tayo. No. Minsan, ginigising lang tayo. Na, nandito ako, I'm still in control. No? So, be still and know that I am God. And just keep on. No? Keep on going at lumaban ka lang, humarap ka lang para sa pagsubok, pero ako makikipaglaban para sa iyo. So, He shall never permit the righteous to be moved. Ako po, meditation ko po yan. Na, ano bang subok na dumarating? Kada mapataran ng buhay mo, meditate mo lang, cast your burdens on the Lord, He shall sustain you. Pagdating yung lahat ng worries mo na, yung lack of, yung provisions, kung ano man yung lacking sa buhay mo, sabi po, He shall sustain us. No? Sapat yung kanyang biyaya sa bawat isa po sa atin. Magpapatuloy po tayo at hindi po tayo matitinan ng mga problema. Bagkus, yung mga problema po yan ay lalong magbibigay daan para po tayo lalong tumatang. Amen? Hallelujah. So if we will turn our burdens over to the Lord, He will take care of us. God will not let the righteous to stumble or to be moved. We are righteous not because of our own works. Alam naman po natin yan eh. Hindi na po natin kailangan pang pakalaliman yan na lagi po pinapaalala sa atin that we are the righteousness of God. On our best day, we could never earn the list of God's blessings and favor. Kahit na po gaano tayo kagaling, kahit na gaano pa, anin po yung bagay na ginagawa po natin maganda, sabi po, hindi naman natin na-earn yung favor and blessing ng Lord. It's all by the grace of God. This His gift towards us na binibigay niya sa atin. And God promises to take care of us because He cares for us. Sabi po sa 1 Peter chapter 5, verse 7, turn all your anxiety over to God because He cares for you. So He cares for you. Kaya, God does not just carry our burdens every day, but He wants to provide salvation. Sa ating pong binasa, sabi po, thanks be to the Lord who daily carries our burdens for us. God is our salvation. Our God is a God of victories. The Almighty God provides escape from death. So God is our salvation. Alam po natin yung word na salvation, amen? Ano po yung ibig sabihin ng word na salvation? Salvation is an all-encompassing word that means protection, deliverance, sabi po, victory, healing, peace, and prosperity. So God does not only provide the single salvation that takes us to heaven when we die. Hindi lamang po yung salvation na tinanggap po natin, na kaligtasan na tayo magdadala sa atin sa langit kapag tayo po ay lumisan na dito sa libutan po ito. God also has daily salvations for us in each and every trial we face. In Psalm 68 verse 20, sabi po, God is the God of victories.
So, the word victories has been translated in many translations as salvation. Yung word po na victory ay naisalan po sa maraming pagkakataon na ang ibig sabihin din po ay salvation o kaligtasan. It has also been translated deliverance and victories. So, this word is plural in Hebrew. God, ibig sabihin, God is the God of salvations. God is the God of salvations. Deliverances and victories. Amen? Hallelujah! So, hindi lang isa. O, marami lahat ng bagay na concerns na winowori natin sa buhay po natin, ang kasagutan ay ang nagsasabi na siya, I am the great I am. I am the answers to all your concerns, to all your prayers. No? So, I am, the great I am. So, yung mga verses po na ito, it shows us that God wants to turn our worries into victory. Yan naman ang layo ni lagi nito sa atin eh. That He will turn our worries into victories. If you will give Him your worries, God will give back to you His victory. So kaya lang, ang tao likas na talagang ang gusto gumawa sa sariling kaparaanan, bago pagkatiwala sa Diyos, talagang lupay-pay na, nangihina na, yung bang wala nang ma-exhaust na lakas at yung bang sagot doon sa kanila, ibang parang option, last option ng Lord. No? Pero dapat yung first option, lagi siya. Siya yung una sa lahat. Kung meron ba tayong dapat nalapitan sa oras sa pangangailangan, walang iba kundi ang ating Panginoon. Wala pong iba. Kahit na po yung pinakamabait nating kaibigan, kahit na po yung yung mahal natin sa buhay na pinakamamahal natin, walang magagawa sa mga panahon na tayo na may pangangailangan eh, na hindi kayang ibigay ng tao. No? Solusyon sa ating mga problema. So, victory will only be accomplished if we turn our burdens over to the Lord with the thanksgiving of faith. And how can we turn over our burdens to the Lord with thanks? Sabi po sa Philippians chapter 4, verse 6. So turning our burdens over to the Lord with thanksgiving. Paano ko gagawin yun? Philippians 4:6. Never worry about anything. Sabi ko sa salin na binabasa ko. But in every situation, let God know what you need in prayers and requests while giving thanks. Then God's peace, which God beyond anything we can imagine, will guard your thoughts and emotions through Christ Jesus. Sabi po, never worry about anything, but in every situation, let God know what you need in prayers and requests while giving thanks. So yun lang pala yung sinasabi, i-turn over natin yung mga kabigatan natin sa Lord nang may pasasalamat. Sabi po, huwag na tayo mag-alala, at sabi po, sa anumang sitwasyon na meron tayo, ipaalam natin sa Diyos, although alam ng Diyos yan. Parang official lang, parang officially you are letting God know, pero alam naman niya eh. Kaya lang parang sinasabi mo, binibigyan mo siya, Lord, binibigyan kita ng permiso para kumilos dito sa sitwasyon na meron ako. Kaya ito yung aking pangangailangan. Pero at the same time, kasabay ng paghingi mo ng pangangailangan mo ay pagsasabi, Lord, salamat sapagkat ibinigay mo na. Amen? Yung puso mo na nagpapasalamat at nananampalataya na ibinigay na at binayaran ng Panginoon ito sa krus ng Kalbaryo. Amen? So you pray with thanksgiving. Kaya mahalaga po, sabi po, then, after that, after you give all your burdens to the Lord, binigay mo na yung lahat ng kabalisahan mo, lahat ng kabigatan mo sa Kanya, binigay mo na yung lahat ng ibang anumang concern sa buhay mo, at ikaw ay nananampalataya, sabay ng pasasalamat na meron ng ginawa ang Panginoon. Sabi po, then God's peace, which goes beyond anything we can imagine, will guard our thoughts and emotions through Christ Jesus. Amen? Pagkatapos nun, yung kapayapaan ng Diyos na di malirik, di masukat, naranasan niyo na ba yung mag-isa kayo na nakangiti kayo at tumatawa kayo, walang sound? No? Because ako po ganun yung karanasan ko, yung kapayapaan ng Lord. Kasabay na po dyan yung, lalo na minsan yung may kaabalahan ka, may kabalisahan ka, tapos may marinig ka salita or nagdi-devotion ka,
biglang mangungusap sa'yo, Lord, di ba mapapasunto ka sa hangin at, mapapasigaw ka? Hindi, legit yun. Di ba, mapapasigaw ka na, hindi mo alam, hindi mo may kaya nga sabi nga, the peace that passeth all understanding. Sino ba makakaunawa mo? Kahit sino pinakamatalino dito sa mundo, paliwanag mo sa kanya, ano ibig sabihin ng peace that passeth all understanding? Sabihin nun, yung kapayapaan na di maliri, paano hindi maliri? Yung hindi mo maintindihan, ano hindi mo maintindihan? Basta yun, hindi mo nga maintindihan eh. Ganun po kamangha-mangha ang Diyos kapag kumilos sa buhay po natin, kumilos siya sa kaloob-looban natin na with all the difficult situation na meron ka, kapag nagsalita siya sa'yo, biglang binigay mo yung concern mo, mapapangiti ka, napapasunod mo sa hallelujah, praise the Lord. And you start praising Him, you start giving all the praises and all the credit sa Kanya at yung lahat ng glory sa Kanya lamang bibigay. Ako po yun po yung parang sa akin. Ako po pa naman napaka-sentimental, napaka-emotional po na. Pero under grace, hindi mo sinasabi ko sa under grace, you don't have to be emotional. Ang mga under grace nga, minsan mas ano pa kasi very much appreciated natin lahat ng ginagawa ng Diyos. Kaya maliit na bagay, kapag alam mo galing sa grasya ng Panginoon, nahiiyak ka eh. Natutuwa ka, nalulugod ka, nagagala ka sa ginagawa ng Diyos. Amen? So, never worry about anything, but in every situation, let God know what you need in prayers and requests while giving thanks. So, the answer is prayer. Under grace, yung mga grace people ng Lord ay lalo ng prayer po. Amen? Hindi man ganun kahaba siguro, hindi na katulad ng dati na umiiyak tayo, but lalo po under grace ay meron po tayo panahon. Because prayer means an intimate face-to-face encounter with the Lord. Yun lang naman ang prayer. Amen? Sabi po, prayer is an intimate face-to-face encounter with the Lord. This means going to God and being honest with Him about you are feeling and are afraid of. This means making definite request to God about your situation. So, intimate face-to-face encounter with God, being true to yourself and being true to God na, Lord, ito ako. Wala akong tinatago. Ito yung kalagayan ko, ito yung pangangailangan ko, ito ako, ito yung nagagawa ko. So, sabi ko, sabay, papaalam natin sa Kanya. And this means to thank God for the answers. Pag na-encounter mo ang Lord, masarap po pa rin yung personal devotion eh. Masarap pa rin po yung personal devotion. Though, under grace, wala pinipiling time, pero ganoon po ang time pa rin para sa akin na magandang mag-devotion ay yung madaling araw. Not because pinauulan, wala na po yun. Under grace, wala na po. Kaya lang, doon po kasi tahimik. Tahimik pa. Kapag marami ng tao kasi, gising na lahat. Hindi ka na makapag-devotion eh. So, minsan kapag alis na. Hatid mo na ako. Wala na. Diba? Nandun pa naman yung naiiyak ka na sa presensya ng Lord because God is saying something to you. Tapos biglang sasabihin, hatid mo na ako. Pero biglang na. Pero yung madaling araw, na kahit nakaupo ka na, just meditating upon the goodness of the Lord, wala kang mamaya, biglang babalong mo yung pagpupuri sa kalooban mo, hindi mo na alam, kaya totoo yun, ang favorite song is, I want to sing, till I am lost in your love, till I am found in your presence, worshiping before your throne, filled with your spirit. Well, pag nawala ka na sa presensya ng Diyos, doon yung pinakamagandang bagay na maligaw ka at mawala ka sa presensya ng Diyos. No, pag doon nawala ka, sabihin, napakasarap na lahat ng concerns mo ay mawawala at yung kapayapaan ang ipapalit ng Diyos sa puso mo. Amen? Hallelujah. So, then God will carry our burdens and gives us daily victories. As we approach His throne of grace, sabihin sa Kanya yung lahat-lahat. Sabi po, nandun po binibigyan niya tayo ng kapayapaan. So it is a powerful spiritual force that brings peace into our situations. It brings us salvation, deliverance, and victory. So, nandun po na kailangan. Actually,
yun naman po yung positive response natin sa kagandahan loob ng Diyos, na huwag tayo mawalan ng intimate relationship sa Kanya, and even intimate time para po kausapin po siya. So, cast all our cares to the Lord, all our burdens, for He cares for us. And minsan kasi ang pakiramdam lang natin, yung po yung pinaka-worst na pakiramdam na magkakaroon tayo, lalo na sa Kristiyano, that everything is against us. Parang lahat na lang ng bagay ay laban sa'yo. Parang wala kang masulingan minsan, di ba? When we worry, nandun na dumarating yung punto na parang wala ka ng kakampi, parang wala ka ng masulingan, parang lahat ng nangyayari na lang, matatanong, ba't naman ganito? Ba't sabay-sabay? Bakit ngayon pa? So, si Jacob po actually, I remember Jacob sa Genesis chapter 42 verse 36. Di ba yung kanya pong anak ay nawala na? Si Joseph, di ba? Pinagpili na kanyang mga kapatid, so nawala. Si Simeon ay nawala din. May panahon kung magkakataon na. Tapos, nung nagkatagpo yung mga magkakapatid, at si Joseph, so gusto naman ni Joseph po na kuhain si Benjamin, di ba makita? So, pinakaon si Benjamin, at gusto makita na hindi ni Joseph at that time. So, parang, yung ama, sabi niya, doon sa Genesis chapter 42 verse 36, sabi po, you are robbing me of my children. Ninanakawan niyo ako ng anak. Sabi niya, kinukuha niyo sa akin yung mga anak ko. Nawala na si Joseph, nawala na rin si Simeon. And now you want to take Benjamin too? Doon po sa Genesis 42 verse 36. Tapos sabi po doon sa uli, everything is going against me. Saan you live? Pwede na po yan. Sabi po, and Jacob their father said to them, you have bereaved me. Joseph is no more, Simeon is no more, and you want to take Benjamin? All these things are against me. No? Parang, Lord, lahat ng pera. Tapos may sakit pa yung anak ko, tapos may ganito po kami kalagay, may problema pa ako sa isang anak ko. Lord, ano ba kinuha na lahat sa akin? No? Parang wala na naman yata tinitirang kapayapaan at kagalaan sa, parang ganun po yung sinasabi ni Jacob. At alam ko po na at some point of our lives, we can relate with this na parang sinasabi natin, all these things are against me, Lord. Ano ba, Lord? Bakit nangyayari sa akin? Bakit ganito naman? Parang problema yata yung dumarating. So, pag ganito po yung maisapan po natin, minsan sinasabi natin, this is a bad day for all of us. Actually, dito po, si Jacob, alam niya, iniisip niya na si Benjamin. So one by one, things were looking na mawawala lahat sa kanya. At ang lahat ay laban sa kanya. So, si Jacob po had a problem with walking according to just what he saw, he felt, and experienced. Nakatangin lang po siya doon sa pangyayari sa buhay niya. So, doon siya nagbe-meditate, doon siya tumitingin. Around sa kanyang circumstances, at doon po siya lumalakad. So, if things were down, ang pakiramdam niya, down siya. So, kapag okay naman din siya. So, katulad, it sounds a lot like many Christians today, na kapag maayos ang buhay po natin, we can praise Him, malaya tayo makasusunod sa kanyang kalooban. Pero kapag tayo po ay may problema, may mga pagsubok na hinahanap, para bang ang hirap itaas ng kamay, ang hirap buksan ng ating mga labi, at sabihin, Panginoon, salamat po sa mga biyayang tinatanggap ko. So parang hindi po kayang harapin ni Jacob at that time yung mga problema gano'n. So, sa ating po mga Kristiyano na, alam po natin, 2,000 years ago, Jesus Christ has paid the price for all of us para po tanggapin natin yung mga biyaya. Halimbawa na po dyan si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo po ay marami pong pagsubok po na pinagdaanan. But the Apostle Paul came to understand that he did not have to live that way. Na sabihin na, all these things are against me, na lahat na lang ay laban sa akin. Si Paul po, God revealed to him that because of the new covenant, that no matter what happened to him, God was always working those situations around for His good. Si Pablo, kakaiba naman po kay Jacob. Si Pablo, sabi niya, kahit ano yung nagaganap sa kanya,
Sabi mo, kahit na mahirap, kahit na nasasaktan siya, emotionally, physically, sabi mo, hindi po na bago yung kanyang pananampalataya at pagtingin sa kanyang Diyos na pinaglilingkuran. So, Paul definitely did not believe all these things came from God, yung mga pagsubok. Pero alam ni Pablo na lahat ng bagay na yung pagkatapos dumaan, ang lahat ng benepisyo ay matatanggap niya out of those circumstances na nararanasan po niya. At pagkatapos po nun, alam niya na ang lahat ng ito ay magiging daan para sa kaluwalhatian ng kanyang Diyos na pinaglilingkuran. Amen? So God revealed to Paul na yung lahat ng mga pangyayari sa kanya, daan lang para lalong maluwalhati ang Panginoon. And Paul put this revelation to the test in the worst of times, and so God turns the worst into best. So do you want God to turn the worst into best sa buhay po natin? Then give all our burdens unto Him. Because all these things are not against us. All these things are for us. Yung mga pagsubok na yan, hindi po yan laban sa atin, kundi para sa atin yan. Kasi out of those trials and testings na dadaan tayo, maluluwalhati ang Panginoon. Although hindi, sabi nga ni Pablo, hindi naman kailangan dumaan ka to para maluwalhati ang Diyos. Pero mayroon siyang gustong ituro sa atin. At yung mga pagsubok na yun, kaya ka nasasaktan, hindi po para nanggaling sa Diyos para saktan ka. Hindi niya intensyon yun. No, hindi niya intensyon. God is a good God. At bilang mabuting Diyos, laging matatanggap po natin sa kanyang pag-ibig. No, grasya, pagmamahal niya. Unconditional. So, yung pong revelation ng kay Paul, it was put into the test that in the worst of times, he saw that God turns the worst into best. And sa Philippians chapter 1 verse 12, kung bakit po dumaraan tayo sa mga pagsubok, at minsan po ay nag-aalala po tayo, pero pagkatapos po natin pagkatiwala sa Panginoon, meron pong layunin ng Diyos dyan. Sabi po, now I want you to know, brothers, that what has happened to me has really served to advance the gospel. Amen? Hallelujah. Sabi po, now I want you to know, brothers, that what has happened to me has really served to advance the gospel. Yung mga nangyayari po sa atin, daan para lalo po magpatuloy at maipahayag po yung mabuting balita ng pag-ibig ng Diyos, the gospel of Christ. Amen? Hallelujah. Kaya yung mga nangyayari po sa inyo, it is a living testimony of the grace of God at work sa buhay po ng bawat isa sa atin. Amen? It is a manifestation of God's grace sa buhay po natin. At marami po, di ba, ano nakaraan, binanggit po ni Bishop yung iba't ibang uri ng grace, di ba? No? Napakaganda. At sa lahat ng area ng buhay mo, may grasya ang Diyos para sa atin. Kaya hindi tayo napapahamak. No, yung protection niya, alam mo po, ngayon ko lang nararanasan, akala ko dati hindi totoo yung pag nag-drive ka, pag ginanto ka, nung na-aksidente. Ngayon po, imposible, nasa scooter pa po ako, natutulog ako. No? Eh, yung dadaanan ko po sigsag sa Antipolo. Di totoo po talaga na minsan, makikita ko na lang po yung sarili ko na nandun. Kasalubong ko na yun, parang mabagal na yung takbo ko. Na ako. Bigla na lang may pupusina sa akin. Tapos, sabi ko, buti hindi mabilis. Alam ko ang Diyos na nag-iingat. Pero ayaw ko nang ulitin. Gusto ko nang matulog. Kaya, bago umuwi, bago bumaba ako, pagkatapos ng service doon, hanggang maaari, makaigli po ako ng ilang minuto pa. Kasi talagang, pero sabi ko, kung wala yung pag-iingat ng Diyos, no? Ang pinaka-latest ko, yung last lang eh. Wednesday ba? Tuesday, pupunta ako ng kasabay nung konti, idlip lang. Pagka-idlip ko ng konti may sinusundan ko akong sasakyan, biglang may sumingit. At nandun na po ako sa may kanto ng L3. Papanggana po ako na hindi ko malaman kung bakit tumigil. Kasi parang siya, umadvance siya, tapos ako, parang gumagamit takbo ko na hindi po ako sumalpo. Pero pagkatapos po nun, tinignan ko yung paligid.
tinignan ko baka may nakahandlo sa inyo katawan at ako'y hallelujah na lang. Kasi nanginig po yung buong ano ko eh. Hallelujah. Nanginig yung po yung kalalasan ko, nanginig po yung buong kalalasan ko, naglamig po ako. Pagkatapos ko po doon, dumilid ay, sabi ko, buhay po pala ako. Salamat sa Panginoon. No, ganun po yung protection ng Panginoon. Hindi po umano. And yung mga testimonies po na yun, isa pa para po may advance po yung mabuting balita ng Panginoon. Amen? Yung kanyang grasya na ninanais po natin mapalaganap at alam po na kung paano tayo ay nakakaranas ng mga pagpapala ay maranasan din ng maraming tao sa kapaligiran po natin. Amen? Lalo-lalo na yung mga taong malalapit sa buhay po natin. So, in Philippians, we see that Paul was in prison. Doon po sa Philippians, ito po yung sinulat niya, siya po ay nasa kulungan. And he did not get there because he deserved it. Yun nga po ang masakit eh, na minsan, nalalagay tayo sa sitwasyon na meron tayo, na hindi naman tayo karapat dapat, hindi tayo dapat nandun, pero nandun tayo. Kaya minsan, yun ang nakakapagpahina sa atin, at yun yung mga kino-question natin, yung mga time na yun na, Lord, ba't naman ako? Maraming ng iba dyan na dapat nandito sa ganitong sitwasyon, pero ako pa yung nakakaranas. Si Pablo po, naranasan niya that he was in prison not because he deserved it, but because he was preaching the gospel of the Lord Jesus Christ. Yun lang naman po yung kasalanan niya. Yung ipangalita, yung mabuting balita ng kaligtasan, ng pag-ibig ng Panginoon, yung kanyang finished work at the cross. Yun lang naman ano ba ang masama doon? Pero nakakulong pa rin siya. Diba? Parang hindi mo mauunawaan kung bakit kailangan padaanin tayo ng Panginoon doon. Many at that point will not be able to see God at work. Marami po sa atin hindi makikita ko, Lord, ano yung logic, Lord? Ano yung reason? Ano yung, bakit mo padadaanin sa ganito? No? Para saan? Kaya yung iba, kapag ang galing ang umiro, sabihin, Lord, ganito ba? Alam niyo po, minsan kong naitanong yun sa Panginoon, nung bago pa lang po akong Christian. So I was born again in 1993. At magmula po noon, sama-sama lang po sa Bible study lahat. But 1995, nasulong po yung looban po namin. At habang nilalabas po yung mga gamit, binata pa po ako na nilalabas yung mga gamit. Nagtatanong ako, Lord, kung kailan naman naglilingkod ako sa iyo, kung kailan naman unti-unti na nababago yung buhay ko, kasi bago pa lang kong born again, nadadapa ka pa rin minsan. Times may mga panahon na talagang yung faith mo, mahina pa rin, nasisway pa rin. Pero ang inano ko dun is, kasi yun nga living under not under grace Kasi performance, noon po kasi walang linggo na nababakante. Ang Lunes po na, hanggang Lunes, may intercession, Martes, mayroon po mga meetings, Wednesday, may gawain, tapos Thursday hanggang sa Thursday hanggang Friday po, panay Bible study na po yan. Sasama ka lang sasama. Ako po, galing po sa Piati sa Maynila. Pupunta po kami ng Napico. Tapos may dala po akong gitara at may dala, nakaputi po ako, all white kasi, kapang marino, all caps ka. Ay, pag ganito yung panahon, yung po sa Napico, maglalakad ka hanggang dito. Pero ginagawa ko po yun. Tapos biglang pagdating ng panahon na yun, nasunog yung bahay namin. Ang tanong ko, Lord, kung kailan naman naglilingkod ako sa iyo ng totoo, kung kailan naman pinipilit ko ng magbago, kung kailan naman pinipilit ko ng sumunod sa iyo, bakit ganito ba yung nangyari? Diba? Sabi ko, parang nasaan naman ang ano mo? Hindi ko maintindihan. Lord, hindi ko maano. Ano ba gusto mong gawin? Ano ba gusto mong gawin mo sa akin? At alam niyo po, hindi ko pa alam na time. Pero habang binubuhat ko yung, kaya my favorite verses, habang binubuhat ko po yung mga gamit kalbasan niya, for I know the plans I have for you, says the Lord. Plans to prosper you, to give you a hope and a future, and not to harm you. Alam niyo po, habang buhat ko yung mga bagay, umiiyak po ako. Habang lumalay, sabi nila, sobra naman to si, parang masyado naman ako kasi,
Okay lang yan, may pag-asa pa, may ano pa, sunog lang yun eh, parang gano'n. Ini-encourage nila ako about dahil sa sunog na, hindi po kaya ako naiiyak, kasi alam ko na mayroong dahilan ng Diyos kung bakit dumaan yung mga pagsubok na, at may plano siya, may gagawin siya para sa akin. Because at the time, nung natapos po ng lahat ng yun, that is the moment na kung saan lalo kong nakita kung ano yung gusto ipagawa sa akin ng Panginoon. Doon ko nalaman na meron siyang nilalagay sa puso ko na hindi ko na mapaglabanan, na kahit na anong paghila sa akin ng kaaway, hindi ko maaari. Sabi nga, you will not let the righteous to be moved. Hindi niya ako hinayaan na mahila ng kaaway. Doon pa rin ako hanggang sa magpunta na ako ng full-time ministry. Alam niyo po, hindi lang yun. Pagkatapos po na yun, nung nasunod yung bahay namin, ang maganda may resurrection. In just 3 days, meron kaming bagong tirahan. Bago yung lahat ng aming gamit, bago lahat po na natutulog po ako ng naka-long sleeve. Hallelujah! Saan kayo nakakita nun? Sasabihin nila na nasunog ka at mahirap. No, nakaslash ako at naka-long sleeve. Naliligo, ganun din na nasa Christmas pa po tayo nun. Kaya nung nag-praise lead na naman ulit ako, pagkatapos po nang binigyan ko ng bahay, siyempre, babalik kami dito para tignan. Kasi yung bike ang una kong nilabasin, sakay ako ng bike, nung pauwi na po ako. Binangga naman po ako. Pasok po ako dahil siya ilalim ng kotse, yung gulong niya, nakaano na yung paa ko nandun ako. Sabi ko, Lord, hindi ko maintindihan. Kinuha ko na yung bahay. Pati ba ng buhay ko? Pagkatapos na po, natatawa na lang po ako. But in all those experiences, circumstances na nangyari sa buhay ko, lalo po tumatag at basta tumingin ka lang sa Panginoon, as you cast all your burdens upon Him, He will take care of all your concerns. Amen? So si Pablo, hindi naman po actually napunta doon dahil kagustuhan niya eh. Ako hindi ko kagustuhan masunog ang bahay namin. No? Hindi ko kagustuhan mabundol pa po ako. Talagang sabi ko, when it rains, it pours. Totoo ba yun? Pati ba naman yung kamalasan mo po, ganun yung kaisipan eh. Pero alam niyo po, sabi ni Pablo, alam niya, I want you to know, brothers, that what has happened to me is really served to advance the gospel. Kaya, yung mga testimony po natin, yung mga nagaganap sa buhay po natin, yan po ay para palaganapan po ang salita ng Panginoon. Lalo na ngayon, yung buong tayo na kung saan nagliwanag yung ating kaisipan into the gospel of the Lord Jesus Christ. No, gusto ng Panginoon, maranasan ng iba eh. No, tayo, hallelujah, nandun po tayo, nagsiswimming na tayo sa kagandahan loob ng Diyos. Pero there is so much more that God can offer to us. No, marami pa po, kaya just enjoy living under the grace of God. At nandun po na, ano man nangyayari sa atin, katulad ni Pablo, he believed that his bad circumstances, instead of destroying him, was actually working for him. Saan ka naman nakakita, yung masamang pangyayari sa kanya, iniisip niya na ang kalalabasan nito ay mabuti para sa kanya. Kaya, at naganap naman po yun. Actually, nung nandun na si Pablo sa loob ng kulungan, lahat po ng mga kasama niya na prisoners ay nasyahan po niya. At hindi lang po yung mga prisoners, even soldiers. At hindi po yung ordinaryong soldier na nagbabantay sa kanya, pati yung mga opisyal. Naipo po ng buhay ni Pablo ng kanyang pagtotoo. Nung mga bagay na ginawa ng Panginoon sa kanya, na naishare po niya, na kahit po na sa maraming magkakataon, tila ba dapat may dahilan na siya para mag-alala, may dahilan na siya para umayaw, may dahilan na siya para manghina. Pero nandun po na si Pablo, ginamit po yung mga pagkakataon po na yung para maipahayag ang kagandahan loob ng Panginoon. And that is the purpose of God. Kaya dumadaan tayo sa mga pagsubok minsan sa buhay natin for the advancement of the gospel. Kaya si Pablo, biruin mo yun, kung iyaano mo lang yung lahat ng mga, just imagine, yung lahat ng nasyero niya. Tapos meron po mga dalaw yun. Pag dumadalaw, edi naramdaman nila yung grasya ng Panginoon, ihahayag din nila sa kanilang mga mahal sa buhay. Alam nyo, ngayon hindi na ako nalulungkot dito sa loob.
Kasi meron ng nangangalaga sa akin, meron ng nagbibigay sa akin ng kapayapaan, may nagbibigay na ng pag-asa sa akin, walang iba ang Panginoong Jesus. So naisishare dito sa kanilang mga pamilya, pati yung mga opisyalis ng mga sundalo. So naisishare, so marami doon pa lang sa loob ng pulungan, bagamat kung titignan, para bang negatibo yung circumstansya kanya kinalalagyan. Pero yung mga kaluluwa, no, na nadala sa Panginoon, yung bunga ng mga pagsubok na dumating sa Kanya, ay mas mainam, mas dakila. So, dito po si Pablo, Paul chose to see it as a good opportunity and trusted God. So the bad thing Satan sent to dominate him and beat him down actually turned around and started to work for him. May mga bagay na intensyon ng kaaway para sa atin na masama. Pero nagugulat na lang siya, bakit na naman ganoon? Ang intensyon ko sa kanya masama. Pero bakit siya ay pinagpapala? Well, because God is turning all our circumstances negative into a positive one and into a productive one. At doon po na makikita po natin, ma-appreciate po natin ang kabutihan ng Panginoon. So, our unique problems will always provide unique opportunities for us if we will turn them over to God and trust Him. Sabi po, our unique problems, kung meron kayong unique problems, kayo na meron yan. No, unique. But our unique problem will provide unique opportunities to us if we'll turn them over to God and trust Him. Hindi po natin alam. Baka habang tayo dumadaan sa mga ganyang pagsubok, may mga nakatingin sa atin, may mga mata na nagmamasid, teka, ano kaya gagawin niya? At kapag tayo po patuloy na nagtiwala sa Panginoon, at hindi po tayo nabagabag, hindi tayo nag-alala, bagkus, patuloy tayo nagtiwala sa Panginoon, nandun po na, hallelujah, maraming tao na yun na nakatingin sa atin. Sino ba yung kanyang Diyos na pinaglilipunan? Bakit ganoon? Ba't hindi siya natitinag ng mga problema? So I might well ask Him na, sino ba yung Diyos mo? Curious lang ako. Bakit sa gitna ng maraming problema, hindi ka natitinag? And then, you have the opportunity to share them the gospel of Christ. And share it kung ano pong kabutihan ng Diyos na ginagawa niya sa buhay po natin. Amen? So, you might find yourself in circumstances that look like they have you down and defeated. Maaaring tingin po natin ay talo na po tayo. But, we have to trust God with all these things. He will make those circumstances turn around from opposing you to working for you. Alam po natin yung sa Romans 8:28, kahit nakapikit, at kahit nating iko. Amen? That we know that, sabi po basahin ko lamang po sa New American Standard Bible, sabi po, and we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Sabi po, God is causing all things to work together for the good to those that love Him and are called to His purpose. So if you are saved, then God has poured out His love in your heart so that you can love Him back. If your heart is beating, you still have a purpose that He is calling you to. So ngayong umaga, sabi po, kung tayo po ay humihina pa, may pag-asa. Amen? At may pag-asa pa po tayo makamtan kung ano man yung pinapanalangin natin, ano man yung inanasa natin sa buhay, at kung ano yung perfecto kalooban ng Diyos ay magaganap pa sa atin habang tayo po ay nabubuhay. Amen? Sapagkat habang may buhay, ay lagi kong may pag-asa. So, this verse is true that even if you have, actually, hindi naman lahat ng bad things galing sa kaaway. Amen? O sige, galing na sa kanya lahat kasi kaaway natin. Pero minsan, hindi siya yung daan eh. Hindi siya yung gumagawa, tayo din. No? We created bad things in our lives through our wrong decisions. Yung alam mo na, very evident na, nandiyan na yung word, nandiyan na yung mga tao na nagtuturo sa'yo, na mga kapatid natin na nagbibigay ng salita ng Diyos, pero yung kalooban pa rin natin na gusto natin sundin, so we are making a bad decisions. So, minsan, yun ang pinagsisisihan po natin. So, no bad things can stop this in our life. No bad things can stop the goodness of God, the grace of God in our life. And,
Totoo po ito, even if we have created the bad circumstances in our lives. Ang dapat na natin gawin ngayon is just repent. Kasi yung repent, medyo ano yan, pastor, ano yan, baliktad sa tinuturo ni Bishop yan na hindi po yung repent po kasi na iniisip na agad natin, hihingi na naman tayo ng tawad sa kasalanan natin, na kaya na naman tayo nagkakaganito ay dahil sa tayo ang may kasalanan. So yung kahinaan natin, Lord, patawarin niyo po ako. Kaya bukas, patawarin niyo po ako. Susunod na, patawar. Hindi po yung sinasabing repent eh. Ano po yung repent? Repent is change of mind. Yun lang naman po yun eh. Which means to change our mind. So, consecrate our circumstances to God and let Him start turning them to work for you instead of against you. So, babaguhin mo lang yung pag-iisip mo. Hindi ka hingi ng tawag, yung maya at maya, hingi ka ng tawag. Pag may mga bagay kang nagawa, mga maling desisyon, just change your mind. At yung kalooban mo, i-align mo lang sa kung ano, you will agree with what God is saying to you. Ito yung sinasabi ng kanyang salita, so ito yung gagawin mo. You will not go against. Kasi if you go against, hindi na naman, talo na naman tayo. Walang pagtatagumpay. Tatandaan mo natin lagi, going against the will and the Word of God will gives us yung failure sa buhay mo ng bawat isa. Kaya lagi po tayong we go with what God is saying. So, you might be thinking that everything is against you. But the truth is that, sinasabi ko sa Romans 8:28, all things are working for you. Kahit negative, kahit ngayon dumarang, yes, yan ang sabi ng Panginoon. At walang pag-aagam-agam ang kinin mo, Lord, all these things are not against me, all these things is working for me, for my own good, para po bigyan ako ng mas mainam na buhay sa kinabukasan. So, kapag ganyan po yung attitude natin, ang kaaway, walang puwang sa atin, hindi tayo madadaya, at aalis na lang siya, hahanap na lang siya ng iba na madadaya. Amen? So, just repent. So, change your mind. God is love and He is a good God, no matter what it looks like. You must hold on to that and never let go, and trust Him today. So, sa lahat ng ito, ang gusto lang sabihin ng Panginoon sa atin is, anong kalagayan meron tayo? Anong ng Panginoon? And sagana, sapat ang kanya pong, at sobra-sobra yung kanya pong biyaya para po sa bawat isa po sa atin, na anumang karanasan meron tayo, ay kaya-kaya ng Diyos na dalhin tayo sa kung ano yung inanais niyang buhay para po sa bawat isa po sa atin. So lagi po ang grasya ng Panginoon ay sobra-sobra sa bawat isa, at sa pang-araw-araw ng buhay, sariwa yung kanyang pong grasya. He has a fresh grace every day, and hindi lamang po yan, ang grace po is not only just unmerited favor, but also a divine enablement ng Lord sa bawat isa po sa atin na binibigay po niya. No? Divine enablement, ibig sabihin yung kakayanan na binibigay sa atin ng Diyos na anumang pagsubok ang kinakaharap mo ay mapagwawagyan po natin. Sapagkat siya yung nakikipaglaban at siya po yung nangunguna sa atin. Ang kailangan lamang po ay patuloy na magtiwala sa bawat sandali ng ating buhay sa Panginoon. And kailangan po tayo pong makaranas na talagang yung umaga po natin ay pagkatiwala na natin sa Panginoon. Let us always have an encounter with the Lord. Living under the new covenant, under the grace of God, mas masarap pong mamalagi sa presensya ng Panginoon. Mas masarap pong mamalagi sa kanyang presensya na tayo po nagpupuri, na tayo po nagpapasalamat sa mga bagay na ginagawa ng Panginoon. So sabi niya kanina, para po tayo ay mapalaya sa kung ano man ang kabagabagan po natin ang ginagawa natin. Let us enter His gates with praise and with thanksgiving, na kung saan ano po na binibigyan natin yung concern natin, but hindi po nawawala ibang papasalamat. So I know that there is power in worshiping and praising the Lord
in the time na tayo po ay dumadaan sa mga pagsulong. Because ako po, wala na po ako maisip na lugar na kung saan mararanasan mo yung pinakamapayapang pagkakataon ng buhay mo, yung pinakamasaya, yung bang titigil ang lahat na alam mo na ang Diyos na matang ikaw, kundi sa kanyang presensya. And when we are in the presence of God, sabi nga, inaawit na in the presence of God, there is fullness of joy. In the presence of God, we find mercy and grace. So, because we are facing a God na kung saan concern sa lahat ng meron tayo. At kapag lumapit tayo sa Panginoon, nadala-dala yung pagpupuri at pasasalamat sa Kanya, nandun po na mararanasan po natin yung kapayapaan na po sa Kanya. So, ngayon po, umaga, let's just come and really, genuinely, let us just come and worship the Lord with all our heart in the beauty of His holiness. Patuloy po tayo lumapit sa Kanya. Amen? So, can we close our eyes? Now let's just meditate upon the goodness of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Habang tayo po ay nakapikit, tayo po ay patuloy na magmuri at pasalamat sa Kanya. Usalin po natin ang ating mga labi, mga pasasalamat. He has done great things in our lives. Hallelujah. Thank you, Lord. You are our Jehovah Jireh, our Jehovah Shammah. You are our great provider, O God. You are our healer. Lord, everything that we need is in you, Lord God. Hallelujah. Ano mang pangangailangan namin, ng bawat isa po sa amin ngayong umaga, ay alam po namin na matatagpuan po namin sa iyo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we worship you. We honor you, Lord. We honor you, Lord God. Just think about the Lord. Think about His goodness. Oh, hallelujah. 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 We worship you. We honor you this morning, O God. Worship you because of who you are in our life. You are, I
Espiritu ng Diyos sa ating kalagitnaan. Let the peace that passes all understanding be manifested in us, inside of us. At makita mag-manifest sa ating pamamahan. Let the joy of the Lord be your strength right now. Ura ka sa kaya ng sobrang masabi. I don't know what you are going through right now. Hindi ko po alam. Let's just always allow the Spirit of God to minister to us. He wants to minister to you this morning. Gusto niya palayain ka niya sa kalagayan mo. Gusto niya palayain ka niya sa nararamdaman mo. Gusto niya bigyan ka niya ng kagalakan, ng kapayapaan na hindi mo maunawaan, na hindi kaya ibigay sa libutan, hindi kaya ibigay ng sino mong tao. Oh, hallelujah. Yes, the Lord is moving right now. His Spirit is moving right now. And He is ministering to each and every one of us. He's giving you peace. He's giving you joy. He's giving you wisdom. He's strengthening you right now in the name of Jesus. Just receive it. Just receive it by faith. Everything that you need right now